Yung nga, hindi na puro napapasyarin. Ano na kanina? Ang back kakatulo. Back to back, tapos
Natulog sa gabi. Pero inilito ako. Oo. Tapos sabi ba naman nandiwa naman sa nakakit ko. Kaya ko ano kayo mo sa dito. Ito mabibigyo ako. Lord. Wala ka pala. Pwede di ba mo? Wala. Wala. Dapat talaga matagas.
Esatto.
Masarap po rin. No, ano, sa
Hindi dyan eh. Ako yung
Nagdula ako sa akin, galas ko na Hindi naman ako hayop ka na lang. Kaya natakong kumayos ka. Ang hayop ka din. So, katro kumayos ka. Hindi mo nga hayop ka. Naligawan ko nga niyaw sa lakang palaan. Hindi na, hindi na. Hindi ko na alam sa rin ko dahil naligawan ko nga sa lakang palighaw na. Ano sabi nyo? Kaya nga, may problema na sigla ka, di ba? Kung gusto mo ba, tapos mo ito na all mo sa road ko.